Hello guys, welcome back to my channel. It's me, Hapitan again. For today's video guys, mag-unbox po ako ng aking delivery from LBC. Ayan. Bago po natin umpisahan, sa mga bago po sa aking channel, ayan, please don't forget to subscribe my channel, Hapitan. Sa mga, at saka pindot na din po yung ating notification bell po para po kayo ay ma-notify po kung meron pa akong new videos na i-upload. Para na guys, umpisahan na natin. Mag-uumpisa tayo ng bukas. Ayan. Ito po ay order po na, ito yung third batch na order ng aking customer. Order po ito ng aking mga customer po. Ito po ay aking extra income na alahas. Hirap ang sila mahigpit pag LBC, lalo na pag mga alahas. Grabe ang balot, hirap buksan. Kailangan na natin gupitin para madali. Ayan, ayan. Ayan na guys, ito na po yung aking order ng mga alahas. Sana po na. Pag mga alahas, ganito po siya nakapasok sa isang box. Check natin kung kompleto ba yung pinadala sa akin na alahas. Yan po, ganito to yung lagayan pag order po kayo ng alahas. May lagayan siya. Yan. Yung una natin, yan, ito po yun ay bracelet. Yan, ang ganda po. Ito po yun, bracelet. Ito po ay 5.6. Kada mag-order po kayo ng alahas, meron po siyang may mga tag po siya. It means po ito po yung kung ilang gramo po siya. Yan. Next po tayo. Isang bracelet pa din po, pero manipis lang siya na bracelet. Ayan. Ito ay 0.6 lang po siya na bracelet. Next po tayo, ito naman po ay hikaw. Ayan. Yung hikaw niya po ay ayan. Itong hikaw na to medyo makapal, malaki, 1.8 po siya. Tayo. Tayo guys, ito ay hikaw. Ang hikaw po na to ay 1.2. Ala, ang liit pala siya. Ito yun 1.2 lang. Next. Nag-vlog ako.
Ito naman po ay isang necklace. Ayan, necklace po siya. 1.1 lang po siya. Ayan. Ito naman ay quintas. Necklace po siya. Ang necklace na to ay kagaya nung hikaw kanina. Isa lang po yung may order nito. Ayan. Terno po siya. Ayan. Ayan guys. Ito na po yung lahat ng aking order. Bali po, 6 siya. Anim po lahat yung order na dumating sa akin. Ayan. Ayan, 2. Isa pa. Ayan pa. Ayan. Bali, 6 siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Ito na sabon. sandali lang. Yun na po yun guys. Ito na po yun lahat. Ayan, hanggang sa muli guys. Sa mga hindi pa po nakasubscribe po ng aking channel, please don't forget to subscribe my channel, Marian Hapitan. At pakihit na rin po yung notification bell po para ma-notify po kayo sa mga new videos na aking i-upload. Ayan, hanggang sa muli. Thank you for watching. Oh, let me up with a bright smile on now.